Hi everyone! Welcome back sa ating channel. So, today, ang gagawin natin ay di ko lang sure ka anong title to, pero gusto ko yung parang summer look na puro orange, ganon. Pero naka-glam up, diba? So, please keep on watching. So, para sa foundation, ang ginamit ko itong Sansan Liquid Foundation. And then, para naman sa powder, ginamit ko yung Fashion 21 2-Way Cake powder. Tapos sa concealer naman, ginamit ko yung Maybelline Fit Me Concealer. And then, para sa contour, ginamit ko yung WarmCopper ng Sansan, yung single eyeshadow nila. And then, para naman sa kilay, ginamit ko yung EB Precision Blender na eyebrow pencil. Para sa eyeshadow palette natin, ang gagamitin ko yung Cara eyeshadow palette in ES02. Para sa transition shade natin, ang gagamitin natin itong color orange. So, gawin lang natin siyang transition shade. Kasi ayun yung pinaka main idea natin is yung orange. Tapos, blend nyo lang siya. Then, lagay natin dito sa pinaka eyelids natin. Pag nilagay nyo siya sa eyelids natin, punta naman tayo sa crease. Tapos, i-blend lang natin hanggang sa mawala yung harsh line. To deepen up the crease, ang gagamitin natin, itong parang burnt orange siya. So, lagay lang natin siya sa ibabaw ng pinaka transition shade natin. Tapos, i-workout natin para para ma-blend na maayos. Then, kuha lang tayo ng blending brush para i-blend yung eyeshadow natin. Para mag-soften yung pinaka, transition shade. Para naman sa eyelids natin, ang gamitin natin itong sparkly, parang may shimmer. So, ipack lang natin siya gamit itong eyeshader brush from Gesso. So guys, advice lang, kapag halimbawa maglalagay kayo ng shimmer, tapos alam nyo may fallouts, eyeshadow muna bago mag-foundation. Kasi, ang dami niyang fallouts ni Cara eyeshadow palette. And then, i-blend lang natin yung nilagay natin. Pero, hindi ko siya i-dip ulit ha. Parang i-blend lang natin. Tapos, para sa lower lash line natin, gagamitin ulit natin itong burnt orange. Gamit itong Beauty Cosmetics na eyeshader brush. Tapos, para i-blend natin, gagamitin natin itong color orange ulit. Para ma-blend natin yung pinaka nilagay natin sa lower lash line. Para sa inner corner natin, ang gagamitin natin, itong parang champagne. Ito. Lagay lang natin siya. Gamit itong Beauty Cosmetics na lip brush.
At para sa brow bone highlight natin, ang gagamitin natin ulit yung pinaka-champagne coat. Lagay lang natin siya sa brow bone natin. Para may So guys, magmamaskara lang ako and then magfa-false eyelashes. Ang gagamitin natin mascara, itong Fashion 21 Double Up Mascara and then yung from HUAWEI na false eyelashes. So next natin guys ay lipstick. Ang gagamitin natin is Vice Cosmetics Phenomenal Liquid Lipstick in the shade of Hanash. At para sa blush, anong gagamitin natin? Itong Careline na All Control Kinembot. Ang shade nito is Fresh Tomato. Tapos, i-contour din natin yung ilong natin gamit itong single eyeshadow ng Sansan. Tapos itong brush from Beauty Cosmetics. At para sa highlight natin, ang gagamitin natin itong EB Advanced GlowOut Highlighter in Strobe. Gagamit tayo ng Gesso tapered highlighter brush. Hi guys, so ito na yung final look natin. So, ito yung super sparkly na orange. So, thank you so much guys for watching. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Pindutin niyo lang yung subscribe button and then yung katabi nun is bell button para lagi kayong updated. So, thank you so much for watching. I will see you on my next video.